Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Ang kasaysayan sa kinabuhi paunsa siya na bilyonaryo gikan sa pagkauyamot mga kaigsuunan. Agaray. Ha? Kung ingon sa uban, nagkuan ka sa imuhang sarili, nagdigti ka, ha? Naghimo hinong kag ebidensya batok sa imuha, aron malugaw ng imuhang trabaho nga nakig kumbuya, nakig kunsabo ka anang mga kongresmang kurap. Naku po, ha? Ato ni mga higalang i-apil unya o himay-himay, Din sa to panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. By the way, good morning din na ka Joseph Manlunas. Mananari ni Das Matina. Atong igrit, taga Bago Galira ni. Wala na, na-addict na po sa Handos Power Coffee. Nanghung yun. Oy! Si Angi. Dinha sa may mahayahay tugbok. Kumusta man ka dinangi? Ready naman na dihang imuhang mga binuhi para sa final exam karong pitsa 30 tangi. Ingon ka siya nga, i-greet ko. John kay, samtang magpaliho ko sa ko ang mga binuhi. Minaw yung ko kanunay sa programa sa 90.7 Love Radio. Salamat kayo. O sa mga taga mahayahay tugbok. Ito ang dakbayan sa Davao. Kumusta ba mga signal din na? Okay lang ba? Minamig, sabay makauban mo din na. Kaya ito anang ipang-greet. Ipadala din para sureball. Alright! Narito ta mga igala sa mga isgutanan. Unahon taning kang kuan. Kidap Queen. Ano magsige manigkarat ng radyohan. Pinay naman siguro ni. Muraman mga higala o kining kuan. Muraman o kining manok na nakainom og init, murag gihalak mga higala. Murag gihalak. Ato ang monitor galing ano man basin o kuan lang gid siguro ni. Magpailis mga higala, Di ba? Magpailis kay monitor galing ano man ingon nila nga kanang asawa mga higala nga hinay na. Ingon man sila nga magpailis man na dyan. Garay, patay ka nila. Ingon po asawa, sige, ilis-ilis nila. Kaya kanira bang gunting na ako, bag-og yun ni Perming kuan. Permi yun Permi yun Permi yun yung gibaid. Permi po din ako ang ginatakin-takin. Kusog kayo ka, Dribos. Mahayahay. Salamat yung kayo nagapaminaw. Atorong niyaging adlaw ko nakabalo nga nagapaminaw di ay ni sila. Nga nung maminaw man pod mo diri sa ato ang programa nga wala man may promo kayo diri pero magpa-promo mi bigla motor. Motor po ang ato ang mga igalang pa-promo. Wala na mga load. Wala kanang motor motor bugas mapa-promo tapuhon. Siyempre kay gahuna-huna po mi. Kung sa mo ang ibalo sa inyo, isip pasalamat sa inyo ang pagpaminaw sa mo din sa 90.7 Love Radio. Iunana may kabuutan din Char. Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning din na ma'am. O si Ma'am Elsa Kyutso. Sa iyo po nagpa-check attendance mga kaigsunan din sa tuang programa. By the way, 1 minuto lang kalamay human ang alas 7 sa buntag. Dito ta mga higala kay Moni Roy, kining ingno natog dako nga istorya kay ang Pidap Queen mga kaigsunan, di ilang Pidap Queen
nga si Janet Lim Napoles. Mauni mga higala gigamit, gipakontrata sa daghang mga congressman kaniadto mga higala sa kanang PDAP, no? Ang Priority Development Assistance Fund nga wa makaabot ngadto sa mga tao unsang klase ng prioritihan. Kay nahurot lag idlo mga higala, paingon kang Napoles, human kang Napoles, adto paingon mga higala sa mga congressman. Dinhi na bag-o ang patakaran mga higala nga ang congressman kuno di na gyud manghilabot anang mga project nga ilahang naaprubahan, pero unsa man yung pagkaunsaa nga wa lagi direct nga panghilabot, pero mao may magmanda na hinuon na promote naman hinuon ang mga congressman tungod kay sila naman ang direktamente mga higalang nahimong amo pag-abot sa pundo. Mao ni nakabahog tik-tik aning mga tawhana ni. Now, kanang 55 anyos, pila na ba ni Janet Lim Napoles? 50 kape naman eh. Lisod na siya mabuhi mga higala gatos kape no, karon panahon na. Di ba? Lisod. Ang lifespan gani pinakataas mga higala, kuyaw gani recording Japan tungod kay disiplinado ang mga Hapon mga kaigsunan, no? Di basta-basta mukaon ana mga chichirya, noodles, pero okay lang noodles kay healthy lang noodles. Nya atimado kaayo sige gatsa mga higala. 85 years old ang ilahang lifespan dito. Ang life expectancy nila, I mean, no? Sila ang pinakataas so far sa tibuok kalibutan. So 85 lang. Unya, si Janet Lim Napoles 50 kape naman siguro ni 60 o 60 na. Duwagan ni mo 55 anyos kapag kapriso mga higala. Pila yung edad makagawas? Sus Ginoo ko. Di na makagawas. Napa siya'y tulo ka mga kauban. Kumbiktado pod, perpetual disqualification, gawas nga pabayron mga higala. Aning ilahang idlom nga kwarta gikan sa gobyerno. Gawas nga pabayron na pulis din ang bayad. Kadako anang prisuhan na 55 anyos. Ikarga na lang na din na. Ikarga na lang. Ana siguro mga higala, ang una-una po naning na pulis, bayad pa kag bilyon, or million, ikarga na lang na, dinasa ko ang sentensya. Total, makagawa sa mga gyapon ko kay, daghan man ko kwarta, o niya, mangwan ko kanang mangamang ko, mangamang ko og political. Kakabalo mo, kanang mapriso kay yun ani, ngilngig ang penalty mga higala, dagko kayo penalty, niya na pagyoy kining pakapin nga disqualification. O niya di na ka makaapila mga higala tungod kay final na executory na. Actually sandigan pa ni, sandigang bayan. Pwede pa ni maapila mga higala, no, sa Supreme Court on the ground of question of law, pure question of law, or a mixed question of law and question of facts. Because the final arbiter is the Supreme Court. Pwede pa ni isaka mga higala. But after the Supreme Court, no, and if the Supreme Court will affirm the decision of the Sandigang Bayan, ayun, wala na. Asa man kamo apila karon, dito na kamo apila kang tanin, di ba? So, that's the end of the judicial appeal mga higala, ang Supreme Court. Pag ang Supreme Court na may istorya, wala na. Tapos na, asa kamo apila karon din na, no? Nga ang desisyon sa Supreme Court, akong balik-balikon, is like an old, ugly woman. Walang kaapil-apil mga higala. It is like an old, ugly woman. Wala nang kaapil-apil. Mao na ang paghulagway sa mga abogado, mga higala sa desisyon sa Korte Suprema. So, asa karon man to. Now, that's the end of the so-called judicial remedy. So, if it is the end, wala na. Ang remedy na pod next anak mga higala is political. Usahaw na dyan. Ang remedy nga political, kung i-absolute pardon ka, i-restore ang imong civil o political rights nga giwagpang because of the grounds o kanang presidential commutation o sabay tawag anak nila mga higala din na political. So, si Napoles, mo sponsor na dapat o kanang kandidato pohon nga mahimog yung presidente.
aron mapardon siya mga higala, absolute pardon, unya makagawas siya. Unya ma-restore ang iyahang civil o political. Mao na mga higala ang remedy na po din na. Pag wala na kay judicial remedy, ari ka sa political remedy mga higala pag abot sa panahon. So munang, deres Pilipinas, dili mahadlok mga preso, kining mga corrupt public official, because even if naana mga higala final decision ng Supreme Court, that is not yet the end. Kay pwede pa sila mo pahuway-pahuway lang sulod sa prisuan o niya mo avail mga higala mo kamang dinhas Malacañang political remedy mga kaigsuon. Mauna ang ilahang style, no? So dili madok mauna nga mo yun gata atong House Bill mga higala sa usa ka congressman gikan sa Zamboanga nga i-firing squad ayon pag final and executory na firing squad ayon para di na maka-avail o political remedy mga kaigsuunan kay basig i-commute na, ipardo na, ma-restore na pod ang in full ang political o civil rights, mahimong gawas nun unya ang kwarta mga higala giidlom ang gimando sa korte nga ipabayad, dili mga higala mabayad-bayad o wa gyapon bayre nya nakagawas lang gyapon. Mao man gisaligan aning mga corrupt nga mga public officials, no? Tungod sa ingon ana nga sistema. That's why dako tanguyo nga i-firing squad ayo na. Pag madesisyonan, ma-review, final in Supreme Court, no more appeal, firing squad. Kay kung no more appeal, magkuan na magpahuway ra na dito sa prisuhan. Pag makabinta na, makamugna na mga higalag linyada paingon sa Malacañang, ipapardo na po na, pagawaso na po na mga higala. So, nakagawas ang buhaya. Peligro ang mga Pilipino, particularmente na ang atuang pundo na po. Diba? Because with their skills and expertise in corruption, mga higala, maybe there are numerous congressmen and senators, mga lawmakers, or even local officials nagkinahanglan ana nga talent. Taon, balik na may galaw. Manlaman pipila ka may galaw. Pahinom mo. Isyu sa masa. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa tapalagkuyog sa programang Isyu sa Masa samtang 11 minutos na. Ang kalabay human ang alas 7 sa buntag. Kuha ko masayop mga igala kaning kaso ni Janet Lim Napoles. Ano na ni Kutay, di ba si Mark Cagas na kumbikto na?
kahuman mga higala na pardon. O na kuan siya na o si tawag na to na revive ang iyahang civil o political rights mo nang nakadagan gihapon mga higala, no? So ang ingon diri mga higala sa balita, 7.5 million nga pork barrel scam, no? Sa dihang congressman pa si Mark Cagas, pidap gihapon. Pidap. Davao City, dili excuse aning pidap. Uy, daghan kayo mga kapitan diri mga higala nga gipapirma kaniadto, nakadawat og kanang traktor, nakadawat og daghang sprayer, nakadawat og water pump, nakadawat og mga similya, pero wala gud. Wala. Di papirma. Diya mga higala sa second floor sa kuwa. Di na napita sa may sana kanang di ba kuwa ba sa may katitipan banda. Di pa pirma. Daghan halos tanang mga congressman kaniadto na mga higalay pidap. No, kining gitawag nila pork barrel Priority Development Assistance Fund. Karon giwagtang na ni. Giwagtang nila kay nga bulabog na mga panuhak, pero ang eskema mga higala ray giusab. Ang problema kay misamot na hinuon kala mga higala ang sistema. Ngano man, kay nahimo naman yun hinuong amo ang mga congressman sa mga kontraktor. No, mo ni nahitabo karon sa flood control mga kaigsuunan. Si Janet Lim na pulis na kumbikto, 55 years, kuyog ang tulo with a perpetual absolute disqualification pa public office. Deprived sa iya mga higalang kining kining political and civil rights, no? 2 counts of malversation. 7.5 million lang ni nga involved. How about kani ba higala karong flood control project nga 5.45 billion? Wa pa to'y labot ang uban nga misumada mga higalag 811 billion sa kinatibuk ang infra mga higala. Nga halos tanan, puro controversial, wa mahuman, substandard, worst, kay naa pa mga higalay, ghost project, wa gyoy nahimo, pero gireport sa DP mga higala, nga nahuman na, unya wa di ay. Bili po ko ani bunuan, baga-baga po yung naong is bunuan mga higala. Lami kayo yung bunon o komentaryo nis bunuan? Sa Department of Public Works and Highways? Ang iyahang trabaho mga higala, klaro kayo giilad ang mga Pilipino. Iyang gireport nga kompleto na humana, pero nakabalo man gyud siya nga walay gihimo nga proyekto mga higala, maunang ghost. Pero iyang gireport humana daw, okay na daw kayo ang mga proyekto, dili daw standard, nasubay gyud daw mga higala kung unsa ang naa sa plano. Agaray, unya paghiman-himan, puro man di ay bot-bot mga higala ni si Bunuang dako. Binuang ni Bunuan. Siguro si Bunuan, ni bahagang ikog mga higala, basin siguro po giwarningan aning mga kurap nga mga congressman. Bunuan diskarte ka din nga dili ta mga hilhig ani nga tuang transaction Bunuan. Ingna ka din nga humana, bisag wala. Ingna nga standard, bisag substandard. Mga po na si Bunuan, posible pod, no? Kuan mga higala, kanang gitawag na to og napilitan ba? No? Napilitan siya mga kaigsunan. Now, pwede ba gamiton karon ni Bunuan, ang doctrine of irresistible force and uncontrollable fear? That's why he was obliged or forced to do the illegal act mga higala, to cheat the public tungod kay irresistible force or uncontrollable fear as a matter of exemption mga higala to any criminal liability. Ayan, mo na ito ang mga higala unyang salsalon tana, no? Because
ang DPWH, sekretary mga higala, oposisyon, naamang kay option. Kung dili na ka mga higala makagusto sa mga proseso kay ginaipit, ginagamit ka, piling nimo, ginagamit ka lang sa mga congressman, you have to report and resign. Diba? Pero nga nawa man kamuhimo, ana. Ang sekretary mga higala, dili lang legal obligation. He has also this moral obligation nga nakapakong na siya nga binuang man ipareport sa ako nga why project nga ipaingon nga nahuman na ang project kung sinahuman nga wala. That is the moral obligation nga dapat mga higala gihimo, gi-comply ni bunuan sa iyahang bahin. No? Dili kay nagpahilom-hilom ra pud siya. Padayon niya gitakpan ang mga trabaho o gusto sa mga congressman nga nangurakot ng hilabot sa pundo mga higala sa mga Pilipino. So, dili na siya simpleng empleyado mga kaigsunan nga nagsunod-sunod lang sa iyang amo. Nahimo na siyang kunaybans. Especially kung mapamatud-an nga naapod yun siya iyahang porsyento mga higala aning mga project ka. Amao na rason nga iyahang mga higalang tabon-tabunan. Kay naapod di ay iyaha din na. Karong taon-taon. Ato ni mga higalang balikan kay nindot kayo ni. Naano tayo sample ha? Si Janet Lim Napoles, 7.5 million lang, 55 years. How about kaning ilahang bilyon-bilyon mga higala? So dapat dili tagyod ni tantanan ni kaning isyuhan ni. Karon naibawaan na sa mga Pilipino nga halos tanan mga lawmakers. Dili lang dahil mga local officials mga higala ang corrupt. Hasta di ay ang mga lawmakers maunay dagko kayong paak mga kaigsuunan, maunay kusog kayo mangidlom aning dagko nga kantidad sa pundo sa gobyerno nga supposedly mapahimuslan ni sa katawhang Pilipino. Taon-taon, balik naman lamang pipila ka mga pahinumdum. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Love Radio. Balik talaga din sa 90.7 Love Radio. 21 minutos. Suman ang alas 7 sa buntag. Again, good morning din na kang Angi. Ang apelido ni Mungi. O iyahang mga kaubanan din na si Banjo Muyong o si Engineer Kainya. Kainya. Ayan, sa may Mahayahay Tugbok.
Mamo Barcelona din na sa may SGR Village. Yung mga silingan din na, galanog-lanog. Ang ato ang mga higalang programa. Daghang salamat din na inahan. Gatuo siya mga higala o wa pa ko kamata anang alas 6. Sayo kaayo na mukaw. Bangon na daw. Ako nagamata ko. 4:30, 4:45. Bangon ako. Bisag alas 7 pa ang akong programa. Kay nagatuon ta mga higala sa isyu. So, ang inyong naibawan, alas 7 ako sugod, pero 4:30 to 4:45, may inanang orasa, mata na yung kay basig na ay mga bagong twist sa to ang mga research, nga mga topic, at least ma-update na to siya. Dili kay maghisgot ta diri mga higala, og history na lang, ha? Dili na news, history na. Kung ingon ana ang imuhang style, diya pa ka magtuon, dayon imong takang, no? At least mga 1 hour, nagtuon ka. Pero pinaka-safe, 1.5 hour yung ka magtuon sa mga issue para nindot, no? Mapresentar nimo ang gusto nimo i-presentar. Di ba? Good morning dia kay Louie Molina, no? Alsonito Guevara, Maricel La Plaza Humawan, ma'am. Good morning. Naminaw diri karon sa may Bago Galiera. Uy, si Cherry Midel, may buntag din na maming. Onya Roel Senior Diaz. Good morning. Naminaw kanunay sa programa sa may Lumikad Compound, Maa Jo Indrina. Nangita og sabaw bihag, delikado na jo. Basin og magkakulon cancer ka na. Ang lasa kining kuan. Ang last tari, wadto na mo pilit na si muhang tinai, di na matanggal bisag unsaon mo kaog kapayas. Di ba? So, again, salamat sa inyo. Now, nag-mention ko kaganiha mga bay. Diri sa to ang Facebook. Kaning mahitungod aning gitawag na to og mga budget ba, no? Kay mo maniroy pinaka sikat, pinaka season mga higala nga isyo karong panahon na. Ang kan Janet Lim na police 7.5 million preso siya 55 years kuyog ang laing pangtulo. Naghisgot ko kaganiha, in correlation, i-correlate niya itong proposed bill nga firing squad. Malversation ang kaso, graft and corruption, plunder, dapat firing squad para di na makakita mga higalang remedy nga makagawas. Kay bisan pag final executory na mga higalang decision sa Supreme Court, that is only good for judicial remedy. But we are not talking judicial remedy alone. There is still the so-called political remedy. Pwede mapardon mga higala makagawas na pugbalik o niya daghang mga politiko ang muhire na pud ana niya because of his or her expertise mga higala and skills sa corruption sa pundos gobyerno. I-hire na pud na siya. O niya, restored mga higala ang iyang political o civil rights kay gipardon ni Mr. President na pud. So, para na di na magbalik-balik ang problema. No? Para dili na magbalik-balik mga higala ng imong sakit. Operahan na nato diretso, tanggalo na. Pinaagi mga kaigsuonan sa firing squad. Sir Rodrigo Escalante may Pampanga, Dunya Asuncion. Good morning ninyo din ha. I-firing squad. Para wala na tayo huna-hunaon pa din na nga basig makagawas na po na, hayro na po na sa mga politikong kurap. Diba? Now, dinhin nato mga kaigsuunan, makita ba? Unsa di ay kamayaman ang Pilipinas? With the revelation of the figure mga higala aning amount involved sa corruption, masulti na ito, daghan man ay kwarta ning ato ang gobyerno. Daghan man ay kay kwarta. Pero nganong daghan kaayong mga Pilipino ang nagkamang mga higala? Nganong daghan kaayong mga Pilipino nag-antos, wala maserbisyo pag-ayo sa ato ang gobyerno? Kay ang tubag, ang kwarta mga higala nga supposedly igahin sa serbisyo ngadto sa mga tao, gipang-idlom ani mga higalang mga politiko. So, kung nalatay
firing squad, wala na. Tapos na mga higala ang boxing. Oh, pag-ingo sa Supreme Court, final and executory. Oh, wala na appeal. No more appeal. Oh? So, wala na kay hope. Kay, dito na ka. Patindugon ka na dito sa Lunita Park. Dito sa gitindugan ni Bayani Jose Rizal. Dito. Oh? Pero, dili ka bayani. Ha? Dili ka bayani. Kay ang hinungdan nga no firing squad ka, corruption, malversation, plunder. Oh? Para di na gyud mausban may gala mahinay-hinay gyud kahurot ang mga korap. O mahimo silang lesson para sa musunod nga henerasyon nga dili gyud mga higala dapat manghilabot, mangawat anang pundos gobyerno. Mao na niyang istorya kaniadto ni Singaporean leader Lee Kuan Yew. Now with all the resources, with all the opportunities mga higala naa ang Pilipinas, pero time will come that these opportunities, these resources will not be sustaining because ang mga Pilipino kuno mga higala luag kaayo ang balaod sa pagdisiplina, especially sa mga public officials. Perting luag pas kang manang. Yeah? Nakatilaw na day kag manang yun, nga maingon man kang luag kayo. Mo ingon ni Jojo Indrina. Oh, Jojo Indrina, among engineer kanya to. Mo man ang iyang linyada, luag pas kang manang. Di naman daw siya madutlan daw ng iyahang tinai daw o kanang kuan. Lasa sa bulang. Ngay daw siya bihag. Iyahang sa bawon. Oh. Di ba? So, pag ma-firing squad, makwakwaan yun mga higala. Ha? Makwakwaan yun yung mga kurap. Unya, ang musunod generasyon, magmatngon na mga higala. So, tama si Lee Kuan Yew sa iyahang giistorya kaniadto. Pero kaniadto, ang mga public officials, dili mo tuon ni Lee Kuan Yew. Ila pang gidaot si Lee Kuan Yew, kana si Lee Kuan Yew wa na ayo. Maritis kay na si Lee Kuan Yew. Oh, maritis na. Hinawayon kayo. Oh, di ba? Pero nakita na ni Lee Kuan Yew nga walay maayong kapaingnan ang ato ang nasod sa kamot ani mga public officials nga kurap tungod kay luag ang ato ang balaod mga higala. Luag pas kang mga. Pwede lang lusot-lusutan, no? Naanay final judgment gikan sa Supreme Court. Ang panuhak makagawas pa, kapoy-kapoy lang na itahan na mga higala file o kaso Supreme Court, Sandigang Bayan, CA, RTC. Kahuman, nakumbikto na, nalipay ta. Makagawas man na higapog balik. Gano'n man. Tapas man niya presidente, presidential pardon, restoration of his political and civil rights. Balik na po mga higala sa dating gawin. And this time, mahal na ang iyan talipi. Gano'n man. Alang-alang eksperyensyado naman kayo siya unsaon pagharbat ng kwarta nila sa gobyerno. Daghan ng mga public officials, local going to nationals, ang muhire niya mga higala sa iyahang abilidad. Di lang ipaagtang kay siyempre. Lain mapukay imuhang ipaagtang kay nag-hire og tirador sa pundo. Di ba? Itago na. Himuo nag-confidential advisor sa mga corrupt public officials. Ang diskarte mga kaigsunan. Di ba? Kani Konsyal Edgar Ramos Sibuyan, itong amigo. Mayong buntag din na Konsyal. Ano na yung nagkuhan subay din sa tuang programa. Wala. Tama ang proposal nga dapat ipang firing squad na ning mga panuhak na ko. Para mahinay-hinay sa kahurot. O mahinay-hinay yun silang kahurot o mahimo silang lesson para sa musunod nga generation mga higala nga di na ta mahimong korap nga nasod kay kita Pilipinas usa sa pinaka-korap nga nasod kawatan pa yun. Hinha pa lang daan sa airport mga higala perting daghana nagkawatan nila. Daghana nagkorap tanimbala kaniadto naundang lang panahon ni Tatay Digong. Karon usa man tong nadakpan sa Davao International Airport. Nadakpan sa aviation. Nangawat mga higala na po o kanang bagahe. Di pasayro pero nangawat og bagahe. Nangawat na gud na. Kung sa impresyon nimo kanang airport window na mga higala. Mauna siya bintana sa ato ang nasod. Ang tanang mga bagong bisita diya nato unang makita. Kanang airport. Kahuman
mauna mga higalay mo bulaga sa ato ang reputasyon. Nga naay mga ingon-anang kaso, tanimbala, kawat, grabe. No? Na apa mga higalay, di katagaan din ako kanang trolley, kay pantaguan ang trolley, kay para mangita ka sa ilaha, kanang mga, kanang manglibor nila, sa airport, pantaguan, para duulo ni mo siya, o niya, tipan ni mo siya, makakwarta siya, pantaguan na din na, kanang mga trolley. Oh, ingon ana mga higala takakurap. So kung ikaw bisita diri sa Pilipinas, unya maunay una dayon nimo nga masalamuha mga higala nga problema diya pa lang sa airport, magkahuna-una na gyud kamatay gyud ning Pilipinas. Grabe gyud ka kurap. Unya ang imo pag yung matira pag yun, kadto pag yung tigsurvey mga higala sa tibuok kalibutan kinsay most corrupt nga nasod, number 1 ang Pilipinas na yun. Oh, kita gani nga tigsurvey na taning most corrupt nga nasod, nabiktima magayta diya sa airports Pilipinas. Ay, makauulaw kayo mga kaigsunan. Makauulaw yung kayo. Oh, maunay bintana kanang tugpahanan din maunay bintana sa kini nga gitawag nato mga higala og ato ang nasod. Unsang klase ta nga nasod? Unsang klase gobyerno na ata mga kaigsunan? Kadinha gani sa airport, naa na gani din mga higalay daghang binuang, korupsyon, tanimbala, kawat sa mga bagahe. Sus, Ginoo ko. No? Wala yun. Ang imong mabiktima, katupag yung tig-survey pa yun, patay kang mata ka. Imbis nga, mga number 2 na ta, number 3, number 4, ibutang, nagyong tag number 1. Ano man? Kita ganing tig-survey, kinsa ning most corrupt na nasod, gibiktima, magayta dito sa Pilipinas, airport pa lang daan. Ibutang tanig number 1. Ay ka mga kaigsunan. Now, kaning style sa mga congressman nga nagbago na daw sila. Di daw siya manghilabot mga higala. Ang ilako ng buhaton, approval na lang sa pundo. Di na daw sila manghilabot anong budget. Di ba? Sa panahon ni Congressman Isidro Ungab mga higala, siya pa ang chairman sa Committee on Appropriation sa kini mga higalang Congress. Mo man ni tabo kay panahon man ni Ungab mga higala ning pidap sikat kayo ni. Di ba? Panahon ni Ungab sikat kayo ni. Di ba, Congressman? Oo. Na ganito din na lagi ipapirma mga galang mga kapitan nga kesyo nakadawat og bulldozer, kadawat og tractor, water pump, seedlings, kana mga galang sprayer, gipapirma bisag way na dawat mga gala. Oh, sikat kayo ni. Nya, panahon na nga, ana dayon ang diskarte para dili na gyud mga sabit kinahanglan usabon ning patakaran nga dili na gyud mga apil-apil once out na sa Congress kay human ang approval out na di na dapat manghilabot ang congressman naghimo ta na og palisi himo na siya palisi para atchop boulevard mga tao. Karon mo tong palisiha ang ilang gihimo nag-implement ron mga higala aning 19 Congress o 28 Congress. Di perti na gyud gahiya madakpan mga higala. No? Ambot lang o dili si Marcolita dinay galingkod anang Senate Blue Ribbon Committee. Ambot lang mga higalag mga utingkay ni. No? Tungod sa skills o ability mga higala and sincerity ni Marcolita. Daghanag na ibawaan karon ang mga Pilipino nga giingon ana di ay nila paglustay ang atong pundo. Nga giingon ana di ay nila pagkawat ang atuang pundo aning mga panuhak ng mga congressman. Karon, na mga nanggawas nga komento. Nga ang mga kontraktor kuno mga higala, the smallest mammal in the world of corruption. The smallest mammal in the world of corruption. Because the biggest mammal mga higala is the congressman. Ang second biggest mammal, ang first lady kuno abot nag-usa na katinuod. Puro ni suspect. Ilalimang ka, katambalos-los, 30%. Ang mga congressman nga iyahang matagaan may gala o project atabs 5%, DPWH, Implementing Agency, 5% mga igala. Na mga local government unit, naapod mga igala, kuan kining bahin. Di ba? Sir Alberto Arnaldo, good morning din na, laminaw sa tuwa karon. So, ingon na ang binahinay. Ang mupaingon sa project may gala, matod pa ni Ping Lacson, 40%.
Pero ingos magalong, mga 45 pod pingoy. Ayaw pa pala biiping. Grabe naman po ka ping, ha? Grabe naman po ka. Dukaan man yung taman sinsakto ping. 45% ping. Hangyo ko, hangyo. Hangyo o 5%. Oh. Kaya ang computation, mga higala, ang kantidad, ang budget para sa bakal is only 10%. Ang budget sa simento, inchik-inchik pag yun nga simento, di pag yun San Miguel nga simento, o kaya wholesome, 15%. Oh. Ang yuta, mga higala, 80%, maoray, tambak nito. Sa project, pag-abot sa ulan, nga dagko kay lusok, agaray, anod, mga higala. Mao na din, karon mao na sentro sa investigasyon. Now, kanang istorya nga the biggest mammal sa world of corruption. Amo ra po daig mga dinosaur ning mga panuhak dagko. Oh, dagko day kay nga mammal sa kalibutan sa corruption, mga higala. Oh. The biggest mammal sa world sa corruption, mga congressman kuno, ang mga contractor, mga sulugoon lang daw na. No? Ang medyo ihid kuno, nga anak nila na daw ng ang mga kontraktor. Ang medyo ihid ko no, mga higala, ang DPWH, pauroy, Kaya kabagag na ako ganun ng bunuan, di kayo mahawa, bisan mga higala, klaro na kaayo nga nakabalo siya nga way proyekto, ghost project, iyahagya pong gireport, nga naay project na itabo, tanawa na ito na pagkakuanggol aning bunuan, mga higala. Oh, pero partig yung bagagaw, di yun mahawa, mga higala, di DPWH, Oh. Yang ipuli ra ba, mga higala kuno ni bunuan katudang congressman, mga kaigsunan, nga bagman pod ni tambaluslos. Samot na gyud ani. Oh, wa na gyud paingnan mga Pilipino now. O siya na diskarte. Ang diskarte, dili ni siya absolute kanang ingon nila nga biggest mammal, contractor de. Kay tungod na ay mga congressman at the same time contractor pod, mga higala. Pag-approve sa budget ana, na mga kontraktor na mo adto kang congressman mo labi, mo dala, mga higala, grease money, mo hatag og proposal, mo dalag chika babes nga gwapa kayo, kani si congressman hangol kay nig uyab, dalaan ko ni gwapa kayo, artista akong dalon, para makuha nato ng iyahang kuan project niya, dako kay na, bilyon na, So, mao na may tabo, hatag dito, may higala, with the agreement, of course, hanggang congressman, di ko ni mo tagaan, kadakwa na, milyon na, 100 million, niya kauman, ni mong ihatag sa kuha, artista lang nga uyab, di ko masugot, ang ako ang cash, asa man din, pila, taon, ato ni may galang balikan, madlamang pipila ka mga pahilong. Isyu sa masa. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.
Alright, balik na may gala din sa itong panagkuyog sa programang Issue sa Masa Samtang. Doon na may gala 41 minutos sa nakalabay human ang alas 7 sa buntag. So kung naata may gala firing squad, parehaning Vice Governor Cagas, di na ni makadagan mga higala kay kumbiktado man eh. Pero kay gipardon man, wa man ta mga higala firing squad, why death penalty? So nakabalik na mo pang Vice Governor karon din sa Davao del Sur si Mark Cagas. Di ba? Kaya Paris ko, wala na yung Mark Cagas. Wala na yung Mark Cagas. Wala man. Kay, ato sayahang incumbency pagka-congressman, wala pa man mga higala death penalty. Di, nakalinyada dito si Presidente, pardon mga higala ang yabot. Nakadagan parang Vice Governor. So, ingon na ako ang pasabot ba? Na kung doon na mga higala death penalty, wala na tayo hisgutan. Di na mamiligro ang ato ang pundo nga makabalik na po na mga panuwak das pwesto mao na po na trabaho gyapon samang gawi gyapon na mga higala ang himuon ana nila, di ba? Sir Jaime Balneg din na sa Lagaw Jensan, good morning din na mga congressman ug uban pang government officials Pilipinas John sao na lang ni bitaw mga opisyal din na sa Department of Public Works and Highways, dagko na po kayo tiyan mga higala, putirik na po kayo. Kaya nagtama na ining mga panuhak po na ining mga project. Nagtama. Grabe mga higalang income na ining mga panuhak na go. Kaya bunuan, sos, ginoo ko. Klaro na kayo. Ingo pa siya, dili ko muhawa kung dili ko papawao sa presidente. Kabagaran imong naong. Naghimo kag report nga to sa mga tao nga nahuman na ang project nga wa man dahil na bisag usa ka halublak matos presidente. Ghost project. Ikay nag-report nga tos presidente nga human na niya wala di ay. Pagkabagag naong mga higala. Gawas niya, wa pa nilabot niya mga substandard mga higala nga mga proyekto nga wala gyud mga higalay klaro. Awara ko na. Sige mong tukbil mga higala sa 125 million nga confidential fund ni Inday Sara para sa inyong kasayuran. Ang nakumpahat na higala sa confidential ni Inday Sara, anti-insurgency program ang gigamitan. Mao nga ni gamay. Ang problema sa recruitment sa mga eskwelahan, nawala mga higala ang mga NPA, labi na sa mga paplang barangays. Kaya mauna gigastuhan karon. Mo nga kay na ay alias, alias man yun na di mo na pwede mo na sumugo ng imuhang mga gipanggamit nga mga tao. Di ba? Balikan ka pa Hinoo ni Kuan. Siya ng congressman nga Castro nga NPA nga nakumbikto por may galag child abuse. Siya nga congressman ng Castro ba? Francisca Castro. Balikan pa noon ka, di ba? Kanidi ay si Kuan, kanidi ay si Juvenal Burgos. Intel na Inday Sara gigamit. Gibutangan lang si Kuan ang pangalan. Isa ba'y pangalan ibutangan na din na. Niya, kauman, Juvenal Burgos na tinul pangalan. Ihaon ko ni, ipahiyaw ko ni sa ako ang mga Kuan. Mga, unsay tawag na, kanang mga hit squad. Hit squad sa mga NPA. Di ba? Luoy kayo ang mong asset. Wala na po yung asset mo. Sugot sa mong sugo. Mo nang naagyo na yung mga alias. Kabalo man sila anak, pero ila lang yun mga higala atik-atik. Diversionary tactic ni ay mga higala to sa Quadcom. Mo nang giumol ang Quadcom para sige silang pangharbat o kwarta mga higala sa gobyerno. O niya, dili matuki mga higala kay malihis ang atensyon sa mga Pilipino ngadto sa isyu ni Inday o sa ilahang investigation sa Quadcom. Bright yung kayo. No? Kaya ilahagin mga higalang nalipat ang mga Pilipino. Ang mga Pilipino, nalingaw sa Quadcom. Pero nagsige na di ay mga higala sila hinarbatay. Sige sila naghimog mga substandard nga mga proyekto. Sige mga higala naghimog ghost project ang mga panuwak. No? O niya, kauman, ang pasanginlan, ang Vice Presidente, panakipbutas ba ang style? Kay naada sila mga higalay, mga ginahimong mga karumal-dumal
sa ato ang panudlanan. Tanaw wara gud. So, karon kay nangabulabog ang ubang mga congressman nga dagko kaayo mga igalang na tangag tuana sa gawas sa nasod. Kay nahadlok maimbestigahan, makita ang ilang mga bank account dito, mo nagipang-withdraw na siguro sa mga panuhak mga igala, kay nahadlok sila aning investigasyon ni Marcolita. May pa ang Senate nakasugod na. Ang atong presidente nga mao'y nagbulgarani, wala pa gay investigasyon mga igalang nasugan, ambot nga hangtod karon wa pa, puro lang istorya si Mr. President. Mao nang daghang nagduda nga kaning kang Presidente Marcos, Bongbong Marcos, paukyab ra ni, papugi points, Why siguro iyan ang gamiton mga higala para di na siya mahawa din sa Malacañang. Kay namahayag na naman siya nga dili daw siya mga higala muhawa sa Malacañang hantod dili masulbad ang issue sa flood control project scandal. Unya adto pa ni sa 2050 masulbad, adto pa kas 2050 mo kanaog. Nako po. Nabuang na ni mga higalang gobyerno ni. Wa na klaro. Ato ni mga higalang balikan og salsal. Human lamang pipila ka mga pahinomdom. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio. Balik talaga na din sa Tabaraguyog sa programang Isyu sa Masa. By the way, congratulations sa atoang mga sponsors sa Love Radio para sa batang idol mga higala. Mga batang adunay talent sa pagkanta. Wa ko'y detalye dire. Inday kubal-kubal. Edad 7 ngadto 12 anyos kagahapon mga higala gipainabo sa may Gaisano
bahada no kay Sano Mall mga kaigsuonan. So kadtong medyo wa mahimo nga palaran i-discover pag yun, basig sa sunod, dili man nimo katapusan. Daghang mga nahimong singer, mga higala nga nag-apil og mga gitawag na to kuan, kini nga screening, wa dayon makuha, pero pagkasunod, nakuha na, mas nisikat pa sila itong una na nadawat mga higala, ni daog, di ba? Na mga yung kani mga higalang kuan, oportunidad, panahon-panahon ni siya. Panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Ang mga lama og tipaka sa kagahapon, Juvenal Burgos. Pwede pa ba nato banhawon? Unya kana bang kuan no? Himuon sa makausapa nga lunhaw sa ato ang panumduman. Now, na-mention na to kaganiha mga higala nga ato ang presidente na mahayag nga di daw siya muhawa sa Malacañang hangtod dili masulbad ang problema mga higala og isyu aning flood control project scandal. Naku po! It's a very dangerous statement mga higala made by the president. Nga naman. Now, kung adto pa ni mga higala masulbad sa 2050, sa 2050 pa siya muhawa sa Malacañang? Naku po. Ang pangutana, naana ba siya investigasyong gihimo? Nauna pa may gala ang Senado o kandak og investigation ng Blue Ribbon Committee. Siya sige lagmama mga higala, wala may giumol nga task force o any interagency for that matter to investigate ani mga higalang iyahang nadiskubrihan. Iko ra siya nakadiskubre, pero wala siya mga higalay gihimo. Wala siya kalainan mga higala anang bana. Nakaminyo o gwapa, bright kayo nga babae. Iyagyo na diskubrihan. Bright, nindot kayo gud pakaslan. Pakaslan niya mga higala. Pero wa man siya gihimo, naunhan siya ni pare. Naunhan ni pare. Wa man gihimo. Si pare abtik man kayo. Garay. Mura man po din na og si Angi abtik kayo. So may mahayahay tugbok. Abtikon po na. Diba? Mura po si Alan na kwarto din hadapitas may lubugan tiloring. Abtik po kayo. Abtik mo tahi. Abtik mo tahi. Si Danny Hinlo. Din hadapitas lubugan. Abtik po na. No? Abtik mo alibay sa asawa. Ingnon dayong gigamit niya sa basketball ang handos. Pero, gigamit yun di ay sa basketball. Bulabog na tani. Wala na tani. Laglagan. Doon na magkahigalay. 55 minutos sa Regalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, dire, atong balikan. O sa may pasabot ani sa to ang presidente. Una, wala man siya giumol mga higala, gi-convene nga investigating body aron nga matugkad kung unsa ning iyahang nadiskubrihan ang extent aning giingon niyang binuang mga higala sa flood control project. Ikaduha, og dili ni mahuman sa iyahang term sa 2020 mo pasabot di sa munaong sa Malacañang. Kay di daw siya munaong sa Malacañang hangtod dili ni masulbad mga higala ning iskandalo sa flood control project program. Mo ba na iyahang bot ipasabot? Kung dili man na mao yang bot pasabot, no? It's the other way around. Mali gihapon. Kay dapat ang iyahang istorya mga higala sa mga tao nga dili kumuhawa sa Malacañang hangtod dili mahumaning iskandalo sa flood control project. Dapat ang iyang giistorya humanon kuning flood control project scandal sulod sa ako ang termino. Mao ni dapat iistorya mga higala sa Pangulo. Aron mo bilib ang mga tao, mo atchop bulibad ang mga tao. No? O may kakaron.
Hindi ako alis sa Malacanang hanggat hindi yan ma-resolve yung problema sa flood control project. So, may sabot mo, di ka mahawas Malacanang, bisa kumana imo ang time, kaya wa pa mahuman ang investigasyon, wa pa nga priso ng mga kongresista o mga kontraktor anang flood control project, wa pa na priso mga taga-DPWH, muna ibot ipasabot ni mo. Mali! Mali, Mr. President. Dapat ang imong istorya, tapusin ko talaga itong problema, iskandalo ng flood control project within my remaining time in the Malacanang. Ayaw ko itong ipamana kang Inday Sara because Inday Sara is the leading contender to become the next president of the Republic of the Philippines. Ayaw ko siya pamanaan itong ganitong problema. O dapat ingon-ana mo, ha? At least ingon-ana mo statement. Kay muatsyop pa mga higala ang mga tao sa imo, ha? Pero kanang ingon-ana nga, di ka muhawa hang na masulban. It is a very dangerous, ha? People misurmise that you have another plan. And this revelation, your revelation, pertaining to this program nga iskandaloso kay Maygalang Flood Control Project, imo lang ning gigamit nga triggering device so that you will make something para dili ka mawala din ha sa Malacanang. Maunay, mamahimong duda sa mga tao. Gusto na imong gihimo. Gusto na imong pamahayag nimo. Pinuang man imong gihimong pamahayag. Ha? Pero di ko kamuhawa din ako karon. Unang pangutana sa mga tao, gusto na imong gihimo karon be? Naa na ba kay investigating team nga magkandak og investigasyon para mahibaw-an gyud nato kinsa gyud nagbinuang anang mga punduhan na, kinsa gyud nakakwarta ng punduhan na, wala. O di magdagan ang panahon, wala kay gimo investigasyon, dili na masulbad mga higala. Kung ang Congress karon, o I mean ang Senate mga higala, mayon nga mauni ang naitabo. Ang pangutana dawaton po nimo. Mayon ka, dili ko mo dawat ana, di na mao. So kung mao na panungtan na to, di na gyud ka mahawa des Malacanang. Pastilan. I mean, kani ako ang mga higala, sentido comune. You can read it between lines. Ha? Ngano mo ingon ka nga di ka muhawa ang to di masulbad. Inay nga mo ingon ka nga sulbaron ko ni. Una ko mahawa sa Malacanang. Una mo abot ang akong termino. Di ba? Matay binuang na mga higala nga statement sa tuwang presidente. Wag yun siguro kay plano nga muhawa na nila sa Malacanang. Mura gilamian na yun siguro ka pag-ayo din. Mura gigilukan na yun siguro ka pag-ayo din. Mura hindi na kamuhawa din na. Pastilan. No? So, again, that is a very irresponsible statement mga higala. Tungod kay ang presidente, certain, like any other public official, certain ang ilahang term. Kanus sila mga higala lang kutob din ha sa pwesto. Certain. While the investigation mga higala is not certain. Kanus ana mo man. Wa gani kay giumol pa din ha nga kining mag-imbestiga to set the deadline hangtod kanus ana humano ng investigasyon. Wala gani kay gihimo mga ingonana nya karon ang imuhang term na ay deadline nya mo ingong ka karon nga di ka mo hawa sa Malacanang kung dili mahuman ang investigasyon porbida makaduda. Makaduda. Na magoy tendency nga di na mga hawa mga higala especially kung siya, iyang pamilya, iyang mga kuan, alipuris na ay gihimong mga kabulastugan. Kaya kumuhawa, mapulihan din na mga kaigsunan. Mga piso na sila. O mga bawian na sila mga ari-arian nga mga kinawa. Diba? Kao ba na may tabo din na? Sir Noel Resentes, good morning din na. Davao Green Hills Subdivision, Katalunan, Pequeño. Ayong buntang ninyo din na. Mga taga Katalunan, Pequeño. Si Ma'am Bell Site Surplus, good morning po din na. Stephen Rodriguez, maayong buntag. Iyan na pong ugangan na po doon. Nagpasip-sip na po. Iyan ang gigrit. Si Ma'am Norma Salagubang Flores. Kay Namina po. Diadapita sumay panakan. Nagpasip-sip ni para di bawion ang iyahang asawa. Pasip-sip para di bawion ang asawa. Mo na. I-greet ang ugangan.
para di nabawi o ng asawa. So, kani mga higala, no, nga diskarte ni PBBM, ayan, kumita na. Kumita. So, ang ato adere mga higala, kung iyahaning tinudon, no, nga di gyud siya muhawa, hangtod di mahuman ng investigasyon, di na niya sundon ang term limit. Or basig, naa siya giplano nga lain para dili na gyud siya makahawa din ha mga higala sa Malacañang. Maunay ato ang duda karon din na. Nganong moingon man kag ingon ana nga mga pamahayag. Ang nganong muluwat man ka og ingon ana nga mga pamahayag o nga di ka muhawa hangtod nga dili masulbad ang investigasyon sa flood control project. Wa kay gihimo, wa po kay giset nga deadline. Nga dapat ang iset nimo nga deadline within your term. Una ka mo expire din ha sa Malacañang. Di ba? Ingon ka karon nga ba di ko muhawa anto din. Nangita kag dahilan aron nga dili ka muhawa. So kaning imong revelation karon, people misurmise nga kaning imong revelation karon may tungod ni flood control project, ginagamit ni nimong triggering device for you to stay in power din ha sa Malacañang. Di ba? Nadakpan mga higala, gikan nagyapon sa iyahang baba. Nadakpan ang kabayo, gikan nagyapon sa iyahang baba. Diba? Mauna yung tabo. So, ginagamit ni mo na siyang triggering device for you to stay in power. Ambot, og unsay naa siyang una-una karong himuon mga higala para magpabilin gyapon din ha sa gahom. Masig mo declare ng martial law on the ground of rampant graft and corruption in the Philippines. Mo declare og martial law. Pwede ba na? I-declare mo martial law because of a rampant graft and corruption, mga slanderous acts of public officials. Malversation of public properties and public funds. Muna mag-declare ko og kuan kining martial law. Why election? Mag-martial law ko. Pwede ba na imo as presidente? Di yun na pwede mahitabo, Mr. President, because ang requirement sa martial law, it can only be declared if there is a rebellion or invasion. Duha lang. A rebellion or invasion, mga higala, qualified by the phrase when public safety so requires. Mauna gikinahanglan. So kanang corruption dili na siya ground for the declaration of martial law. Basig mo na imong ginahuna-huna. Basig mo na imong ginahuna-huna. Mayas maayo pag magpahiyad political drug test na lang ta, Mr. President. Maagapan pa siguro. Masayo-sayo pa. Maagapan pa siguro, no? Now, kaning mga higalang drug test, nga giduso karon ni Robin Hood Padilla mga higala para sa tanang mga public officials from president down to barangay Tagay. Sa barangay Tagay doon. Di na mga barangay police, dili man na plantilya ng barangay police, hindi mo himo raman as local government na to ng barangay police. Ang plantilya din ha, kanang barangay sa tawag na, kanang police barangay ba? Dili na barangay police. Kanang o siya ito yung ganyan na, DJ Sweetheart. Kanang, o siya ni, naasa kundila, di lang malitok. Kay hapo, kay kundila kagabi. Hapo kayo, og inusap, og pakwan. Oy, good morning din na, kang Manong Paul kong kuberta. Og kang Chichi din na, naminaw sa karwas. Naminaw sa karwas ni Ching, galanog-lanog. Jonas o mga gahig apapangig iya ang mga kaubanan din gahig apapangig gahig apapangig di na mga auxiliary hindi mo naman city government ng Tagalog ang pangalan kanang police barangay ba nga Tagalog plantilla na siya barangay kalimot na ko kano bang di ba na atay barangay secretary barangay treasurer nang isa kanang police gyud plantilla na may plantilla na ang ayan na sinugtawag mo ina mo ang tawag-tawag di na ma-entertain ng mga call text na lang para
para kuan kanang surbol. Oo. Barangay Tanod. Kana napisil gyud ni Mamo ang tama. Kini si Mamo Barcelona hawd ni mamisil. Ayaw gyud mo kumpiyansa. Isang senior mo diya mapisilan niya po man. Barangay Tanod. Gikan sa Presidente Paengos Barangay Tanod, ipa-drug test ni Robin Padilla sa iya ang proposal. Ingon pa mga higala si Claire Castro. Unconstitutional kuno ng drug testing, compulsory drug testing. Ambot lang, abogada man ni mga higala. Amot yursa. Amot yursa na niya mga kainsunan. Pag huna-huna. Nagkatawa ang ubang mga lawyer nga nakabalo mga higala. O siya business nimo to say nga that is unconstitutional ang compulsory drug testing. Ato mga higala nirong himay-himayon. Para magka-idea lang mo kamong naminaw. Whether or not kung mahimo ning balaod ning gipanday karon ni Robin Padilla mga higala nga compulsory drug testing sa tanang mga empleyados gobyerno, unconstitutional ba ni? Is it a violation of our basic rights, particularmente na mga higala anang right against self-incrimination? Masa man ang right against self-incrimination, John? Kanang bawal ang magsarili. Ba na? Bawal ang magsarili. Di ba? Dili, ato na ang hisgutan niya. No? Is it violative against our right against self-incrimination if the law says you are hereby directed, you like it or don't, you should secure drug testing result. You should undergo a drug testing to a bona fide drug testing center and provide me, give me your result. Is it violative? Sama sa giingon mga higala ni Claire Castro, ang spokesperson sa ato ang mga higalang presidenteng way klaro. Atuan ni mga higala o niyang salsalon. Medyo akadem ang dating ani, pero dako kaining matabang mga higala sa inyo din ang naminaw karon, no? Kung bawal ba ni siya? Unconstitutional ba ang balaod? Kung mahimong balaod ang giplano karon ni Robin Hood Padilla. Taud-taud, ato ring balikan. Human lamang pipila ka mga pahinom doon. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically going to the Revenue District Office with the help of the eBIR Forms app, which are available for download from the BIR website. In this video, we will share with you the step-by-step process on how to file your income tax return using the eBIR Forms app. First,
Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Huling namataan itong low pressure area na ating minomonitor sa loob ng PAR kaninang alas 3 ng umaga sa layong 365 kilometers silangan ng Maasin City sa may Southern Leyte. So sa mga nakarang oras ay bumaba na yung tsansa ng low pressure area na ito na maging isang ganap na bagyo. So yung current scenario natin, inasahan natin na low chance of tropical cyclone development. So mababa yung chance nito na maging bagyo sa susunod na 24 oras. Gayunpaman, dahil sa pinagsamang epekto nga nitong low pressure area at ng southwest monsoon o habagat, makakaranas tayo ngayong araw ng maulang panahon sa malaking bahagi ng Visayas, pati na rin dito sa malaking bahagi ng Southern Luzon, western and eastern sections ng Southern Luzon, pati na rin itong northern portion ng Mindanao. Samantala sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa ay fair weather ang ating inaasahan ngayong araw. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin, sasamahan lamang yan ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms, especially sa hapon hanggang sa gabi. At ito yung ating latest weather advisory na in-issue ngayong alas 5 ng umaga. So dahil nga sa papalapit na low pressure area, makakaranas tayo ng mga malalakas na mga pag-ulan. 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Kabikulan at Eastern Visayas ngayong araw. So sa mga lalawigan ng Albay, Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte at Southern Leyte, asahan natin yung mga malalakas sa pag-ulan ngayong araw. So starting naman tomorrow, araw ng Martes, mas rarami pang mga lugar ang makakaranas ng pag-ulan dahil inaasahan natin na muling magdudulot ng rainfall itong ating habagat o yung southwest monsoon. So dahil sa habagat, asahan natin yung mga malalakas sa pag-ulan. So ito po yung mga areas shaded ng yellow over Palawan, Occidental Mindoro, sa Antique at sa Negros Occidental. Samantala, dahil nga generally northwestward yung paggalaw nitong low pressure area, patungo dito sa area ng Bicol Region, magpapatuloy yung mga pag-ulan over Albay, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, pati na rin dito sa Quezon, Rizal at sa may Aurora. Pagsapit naman ng Miyerkules sa August 27, ay magpapatuloy yung mga pag-ulan na dulot ng habagat sa ilang areas ng Mimaropa at Western Visayas. So muli, Palawan, Occidental Mindoro, Antique, pati na rin sa Negros Occidental. Samantala dahil naman sa low pressure area, makakaranas pa rin tayo ng mga 50 to 100 millimeters sa pag-ulan over Aurora, Rizal, Quezon, and Camarines Norte. Kaya sa mga nabanggit ko pong lugar, muli ito pa yung mga areas shaded by yellow. Maghanda tayo at maging alerto sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Posible nga yung mga localized flooding, especially sa mga susceptible areas, sa mga low-lying areas o yung mga lugar na malapit sa mga ilog o dalampasigan. Sa mga lugar naman na malapit sa mga mountainous areas o yung mga bulabundukin, posible naman yung mga flash floods or landslides. Kaya maghanda po tayo sa mga banta na ito sa mga susunod na araw. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon. So dahil nga sa low pressure area, makakaranas tayo ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat dito sa area ng Bicol Region at sa Quezon. Dahil naman sa habagat, itong area ng Occidental Mindoro, makakaranas rin tayo ng makulimlim na panahon. For Metro Manila and most of Luzon ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na ating inaasahan simula ngayong umaga hanggang sa tanghali. Pero pagsapit nga ng late afternoon to evening, makakaranas muli tayo ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, so una itong area nga ng Visayas as well as itong central and eastern sections ng Mindanao. So northern Mindanao at Caraga dahil sa low pressure area, muli Visayas, Caraga, northern Mindanao, asahan natin ngayong araw itong mga pag-ulan na dulot ng sama ng panahon. Dahil naman sa habagat o yung southwest monsoon, itong area ng Palawan at Zamboanga Peninsula makakaranas rin ng mataas na tsansa ng mga kaulapan at mga pag-ulan. Sa nalalabing bahagi ng Mindanao, so malaking bahagi ng Barm, Socsargen, pati na rin dito sa Davao Region ay fair weather ang ating inaasahan. Pero gayon pa man, nandyan pa rin yung mga usual na late afternoon to evening na mga pag-ulan na dulot ng thunderstorms. Sa kalagayan naman nating karagatan, walang gale warning na nakataas at banayad hanggang sa katamtamang pag-alon.
ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Gayunpaman, iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag. Sapagkat kung meron tayong offshore thunderstorm activity, ito yung mga pag-ulan sa ating mga dagat baybayin, asahan natin yung mga pagbugso ng hangin, kaakibat nito yung bahagyang pagtaas ng ating mga alon. At para naman sa ating 4-day outlook sa mga susunod na araw, so simula Martes hanggang sa Biyernes, ay discuss po natin yung magiging lagay ng ating panahon. So itong low pressure area, for the next 24 hours, maliit nga yung chance na maging bagyo. Yung magiging movement, yung paggalaw nito ay generally northwestward. And as of now, may dalawang senaryo tayong tinitingnan para sa sama ng panahon na ito. Yung unang senaryo, magpapatuloy yung generally northwestward na paggalaw nitong low pressure area. Babaybay nito yung karagatan sa silangang bahagi ng Eastern Visayas, Bicol Region at sa Quezon. And after itong baybayin itong karagatan na ito, ay posible itong mag-cross or tumawid dito sa bahagi ng Central Luzon. So yun po yung una nating senaryo. Yung pangalawa namang senaryo ay bahagyang mas mababa yung track na babaybayin o yung mga lugar na dadaanan nitong low pressure area. Generally, northwestward pa rin yung paggalaw nito, pero posible rin itong tumawid over Eastern Visayas and then papunta dito sa Southern Luzon area. So, yung kailangan natin bigyang diin, no? So, in both of these scenarios, generally northwestward yung paggalaw nito, kailangan natin pagtuunan ng pansin na regardless sa magiging paggalaw nitong low pressure area ay maulang panahon yung ating mararanasan sa mga susunod na araw. So, yung weather advisory po na prenisan natin kanina, ito yung mga lugar na mararanasan ay yung mga malalakas sa pag-ulan nitong low pressure area at ng southwest monsoon o yung hanging habagat. So, recap lang po. Starting tomorrow, magpapatuloy yung mga pag-ulan over most of Visayas, pati na rin itong western section ng Mindanao. So, bukas, since araw posibleng balik-pasokan na po tayo, most of Metro Manila as well as some parts of Southern Luzon, most of Southern Luzon. So, magpapatuloy yung mga pag-ulan over Bicol Region. Makakaranas na rin tayo ng mga pag-ulan over Calabarzon, pati na rin sa buong Mimaropa, dahil yan sa low pressure area. So maghanda po tayo sa mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat. So muli, starting tomorrow, Metro Manila, buong Calabarzon, buong Mimaropa, buong Bicol Region, buong Visayas, pati na rin itong western section ng Mindanao dahil sa epekto ng low pressure area at habagat, asahan natin yung mataas sa chance ng pag-ulan. Pagsapit naman ng Tuesday hanggang sa Thursday dahil pagsapit naman ng Wednesday to Thursday dahil naman sa papalapit na low pressure area, makakaranas tayo ng makulibing na panahon. So kalat-kalat na pag-ulan, pakulog at pagkilat over Metro Manila, magpapatuloy yung mga pag-ulan over Metro Manila, buong Visayas, Calabarzon, Mimaropa, pati na rin sa Central Luzon. So over Central Luzon, makakaroon na rin tayo ng mga pag-ulan. So pagsapit naman ng Biyernes, improving conditions ng ating inaasahan sa Central and Eastern Visayas, pero magpapatuloy pa rin yung mga pag-ulan over Metro Manila, Central Luzon, pati na rin dito sa Calabarzon, Mimaropa, pati na rin sa Western Visayas. So improving conditions na ating inaasahan over Bicol Region, Central and Eastern Visayas, pati na rin dito sa Western and Northern portions ng Mindanao. So dahil nga may binabantayan tayong low pressure area ngayon, patuloy tayong umantabay sa mga weather updates na pinapalabas ng Pag-asa ukol sa sama ng panahon na ito. Ang haring araw sa Kamunilaan ay sisikat mamayang 5:44 ng umaga, lulubog naman mamaya sa ganap na 6:30 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga localized advice. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Basic Love Radio. Alright, balik na may gala dili sa ito panagkuyog sa programmer nga issue sa masa. Ma'am Eva Tongson Tutor, good morning din. Si Mami o si Ading may buntag. Naluto naman na din ang lauoy. Indot ilikaon ang lauoy karong panahon. Para danlog-danlog po. Danlog-danlog ato ang paminaw. Kaya wa na gyud. Uga na gyud kaayo mga kaigsuunan sa bulad. Uga na. Lauuyan ang bulad para lamig kaayo. Alright. Ayot lang. Kanina yung Quadcom. Na-mention naman na ito kaganiha mga igala. Gituyo dahil nila. Aron nga maoy mo dipinsa.
Mohimog mga propaganda, dipinsa, ang Quadcom, pampropaganda ra gyud ay. Wala gyud ay siya mga higala ilitimo nga kining tumong ba. Para lang kadtong mga nakadawat, mohimo og membro, nya takihon mga higala si Inday Sara. Mura gyud ay tumong aning Quadcom. Karon, kaning one rider party list nga si Congressman Gutierrez mga kaigsuunan nga nag-break up na ron sila ni kasi ganitong pulis ganing retired nga iyang kauban. Nakatangag po na ini mga higala og dako kayong project 2.077 billion mga higala. Gikan lang February 2023 to August 2024. Kani si Ramon Gutierrez nakatangag po dai ang panuwak. Muda yung perti kayo mo daot mga higala sa mga Duterte, perti kayo mo dipinsa kay mahadlok siya ug mauting kay 2 billion kapindi ay ang natangad pug mga higala nga project. Perting dako aning kwarta aning panuhaka dai ni. Siya mo'y tag-iya sa Alro Construction and Development Corporation gikan February 2023 to August 2024. 2.77 billion ang iyaha mga higalang nasapi. Wala nga todo dipinsa. Junel Palar, good morning din na. Minaw sa to ang kining programa. Tating Uruyan, good morning din na. Si Bing Tan, naminaw kanunay na, si Bing Tan. Ayan. So, moday, naklaro na ron nga ang Quadcom gituyo og himo nga komite mga higala para mao mga kaigsunay mo dipinsa sa ilahang pagpangharbat sa pundos gobyerno o pag-atake kang Inday Sara, no? Ang delikado ani mga higalag unsa nay malubag na puning utos presidente basig magpahimo na puning Quadcom kan tambalos-los unya mo'y paimbestigahon aning flood control project. Oo na delikado din Yung Joseph. Good morning din na yung si Yung Joseph. Muna delikado kayo. Now, naghisgot ko kaganiha may tungod ani mga higalang balaod nun. Balaod nun pa man pa man mga panday gud. Pending pa sa Senado. Compulsory drug testing. Gika sa presidente payon sa talod. Why mamisik? Drug testing compulsory. Di ka pwede mayon nga bawal na. Dili ka mayon nga dili ko na. Dili ka pwede mayon wa pa ko makainom mo gatas di sa ko pa drug test. Wala. Pag mo ingon nga drug test result submit immediately ASAP submit ka gyud. So, mao na ang balaod ni Robin Padilla. Karon, pag abot mga igalas Malacañang, di ba? Nakainom do mo nga gihagit mga kaigsuonan, daghang naghagit. Inday Sara naghagit, si Pulong naghagit, si Mayor Basti naghagit, ang Iglesia ni Cristo naghagit, ug uban pa nga mga grupo naghagit sa presidente nga magpa-hair follicle drug test. Kay ang residyo mga higala anang droga nga allegedly mao'y ginagamit sa presidenteng cocaine, dili na basta-basta mga higala mawala sulod sa usa ka bulan. Diya sa imuhang buhok. Unya, dili po ka pwede ana nga moabot kag bulan nga dili ka maka bagnos. Kay mabuang ka. Mabuang ka. Magsakit mong ulo. Muna, mabagnos ka yun. So, masakpan ka yun kung nagagamit ka. Ang rason kang nahinumdo mo, wala na balaod nga nag-obligas presidente mga higala na magpa-undergo siya o kining hair follicle drug test. O karon, pandayag balaod, unsa na pwede pinsa sa Malacañang, unconstitutional kuno mga higala. Mo ingon ni Claire Castro. Anong evasive man yung kayo mo ng hair follicle drug test? Anong evasive man kayo nga to ang presidente? Unsa ba yun naaana? The more nga evasive mo, the more nga magka-conscious ang mga Pilipino. Ano mga, di magyug ka magpa-hair follicle drug test, Mr. President? Unsa may naana, ibtan ka ra magbalahibo sa imuhang ulo. Dili man ka ibtag balahibo sa imuhang buga. Di man sa ulo ibton ang balahibo. Eksaminon kung nabay residyo sa cocaine, nga ikaw, gidudahan ka na nagagamitan kag cocaine tungod kay nagastammer ka, nagkabulol-bulol ka. Di po tanang bulol ha. Nagagamit og drugs, nagagamit og cocaine. Pero dili man siya bulol kaniya to karon nga kabulol-bulol naman mga higala. Unya ang iyahang interview
layo na kaayo. Dili na muhao mga higalas pangutana. Yabag ba? Yabag. Nayabag na. Ano mag-drugs mo gagod? Makayabag magod. Makayabag mag-anangod. So, mo nang yagit o hair follicle drug test. Karon, ang ingon mga higalas sa spokesperson niya nga si Claire Castro, kani si Claire Castro, sa unconstitutional, di na pwede mahimong balaod kay unconstitutional. On the basis nga violative under sa ato ang constitutional right, no, right against self-incrimination. Ang right against self-incrimination mo na katungod mga higala nga bawal magamit og ebidensya, maproduson ka og ebidensya against sa imuha. Pero daghan na ruling, gina-reiterate na sa daghan ng mga ruling sa Supreme Court nga it must be qualified. Well, we have this kind of right against self-incrimination, but not all, nga makuha gikan sa imuha nga incriminating, violative against the Constitution. It might sound incriminating, but it is acceptable mga higala. Di ba? Din aning mga puntuha giklaro sa Supreme Court. Giunsa paghimay sa Supreme Court ning right against self-incrimination, particularmente na sa issue sa drugs. Paminaw mo pag-ayo ani, ha? Kani dili ni istoryang kinanto o kwentong kotsero mga higala. Tinuod ni. Supreme Court ruling ni. I just forgot the particular citation mga higala. Pero daghan ng mga kaso pertaining to drugs, aning self-incrimination mga higala. Whether or not is it a violation mga kaigsunan. No, mo man ka pangutana kanon. Is it violative to the 1987 Constitution, particularly na din sa tuang Bill of Rights? Nga kuan kag bulbul ipa-examine. Mingo ka karon, ako ng bulbul. Dili na pwede. Very incriminating na. Wala ka, pwede na nimo gamiton siya nga depensa. Now, ingon ani na siya. Ingon pa ang Supreme Court. We have to distinguish whether or not that evidence is mental or physical. Mao na mga higala, giingon na paghimay sa Supreme Court. If it is a product of your mental faculty, it becomes incriminating. It violates the provision against right against self-incrimination. But if that evidence is purely mechanical, walay involved na mental faculty, walay involved na mind, that is allowed because walay utok nga nag-influence ana. It is pure mechanical. Buhok. Pwede ba na maniobraho na nimo ng buhok? Dili man ka magkamaniobra. Di ba? Signature. Pwede mo sab-usab. Di ba? Kanang mobo ka. Ang nanglugos na ko, ingunanig yung inuba. Murag hubakon, murag tibihon di ay. Ang nanglugos na ko. Ipobhan na nabi. Unsa na siya mobo? Naaman na siya ka ng manyerism nga mubog yung nana. Bebe, sige, hapak ka, buko-buko, di mobo, hapak ka, para mobo. Pag-ubo, maog yun! Is it allowed? Maingon. Allowed. Mechanical man na. Yahan na yun. Dili pwede siya impluensyahan o huna-huna o mental faculty mga higala. Sa laktod, kung pure mechanical, papirmahon ka. Pirma. Right against self-incrimination, incriminating. Because it involves mind. Pwede nimo usap-usabon ang imuhang pirma. Pero kung ipa-drug test ka lang, tanawon ang result, ihi, dugo, hugaw, ug uban pa, moingon ka karon, violation man na sa right against self-incrimination kay gikan man na sa ako mismo. Dili ko gusto ana. Is it
tenable? Dili. Because the testing done to you was pure mechanical. Walay involved nga mental faculty. Pwede siya. So kanang drug test, wadto raman ka to, salang mo na, di mo na pwede ni mo na bali-balion nga, amo ni mo na, mo submit ka lang dito. Ha? Tanawan ninyo, kung naabal na siyabo na ako ang buhok, di ba, puro na nauban. Wala na siyabo, puro na uban, kaspa. Walay incriminating act nga nahitabo for you to invoke right against self-incrimination. Di ba? Nang lugos. Nakuha ang similya sa lalaki, ang babae. Ha? Nakuha ang similya. O nakuha ang balahibo dito, kinay nabiling balahibo, nangarol siguro ang naglugos mga ikala. Ha? Kaya example lang. Paminaw din mo kayo. Paminaw din mo. Sabi na ka mo din na ang mga manyakis na paminaw mo. Kani. Nakuha ang balahibo, nakuha ang similya. Nag-awas-awas siguro si Milias panuhak ng manyakis ng lugos. Nakuhaan sa NBI o police investigator mga higala o CIDJ kaysa ba'y nag-imbestiga. Iswab na ay nakuha ditong si Milias sa lalaki o balahibo sa ubos o bulbol. Lahi man ang bulbol mga higala sa Ilonggo. Nakuha. Ang bulbos bisaya lahipot. Bulbos bisaya gikan yun as bugan. Balahibo gikan sa bugan. Ang bulbol sa Ilonggo pwede gikan sa pilok, pwede gikan sa ulo, gikan sa lahi. O nakuhaan siya balahibo dito, gikan sa buga niya. Di present na ebidensya. Pinaagi sa NBI o police officer nga nag-investigate mga igala. O mao ni ang mga similya o kuan na recover gikan sa taguangkan, gikan dito sa tubangan sa babae nga amo ang gimbestigahan nga nagreklamong gilugos aning Juan. Moingong kakaroon nga, no, Your Honor, right against self-incrimination. Kuanggol ka, nga nung mitira ka nga nangarol, di, nabinlan ka dito balahibo. Kung nangarol gani mo, balbasi, para way mabilin. Kung di yun ninyo kaya isuppress ng inyohang mga criminal minds, balbasi, para way mabilin. Walay traces. Walay traces. Karon kay wa balbasi mga igala kauman nangarol. Murag manok ni angi di ang nangarol. Nangarol. Ipresentar. Pwede ba na siya objekan? Kay gikan na sa akusado. Moingon na akusado, while it is true nga ako ana. Granting. Without admitting nga kana ako na, assuming without admitting nga kanang inyong gipresentar nga similya nga na-recover anang complainant o kanang balahibo na recover anang complainant, ako na. Assuming without admitting. But that is violative under my constitutional right. Nag-inbukar na may galag constitutional right. What right? Right against self-incrimination. Is it tenable, mga bae? Dili. Matod sa Supreme Court, wala man i-involve mental faculty. Pure mechanical act. Pag-examine ani. Imuha man ni. Lama man ni sa imuhang gihimong krimen. Wala man ni ma-influensyahi. O huna-huna utok. Wa man ni moagi og mental faculty, pure mechanical ni siya. Object evidence ni. Wa kay may. Diha mga higala. Plastal sa Supreme Court unsa ning mga incriminating. Bisag gikan dai sa imuha basta walay involved nga may. Buhok lang, similya lang yun. Imo ba nang mausap na imo similya? Pag similya na imo yun na. Pag balahibo na nimo si Mambugan, imuha yun na. Di na pwede mahimong balahibo sa bugan ni Juan. Dili, wala gid, dili gid siya
compare nimo mga higala nga may ka nga vulnerable na siya sa mga gitawag na tong adulteration, mga ebidensya i-submit against ako, dili ka pwede maka-claim ana. Ha? Kaya kung unsa na mo gina res ipsa loquitur. Thing speaks itself. Oh, kung kanang balahibo kang Juan gina. Kung imuha gyud na kana similya na. Pwede ba nga ang similya ni Juan mahimong similya ni Pedro? Pwede? Pwede daw. Ha? Teka to daw ilaha mga higalang silingan. Si Juan magiging nakapabuntis pero si Pedro may niangkon. Kurpo. Kurpo. Bisag ang mga medical expert mga higala maingon nga in one occasion. Oh? Why withdraw agimo si Juan nitira kang Maria. Si Pedro nitira pod at the same day. Ha? Karon nabuntis. Kinsay tag-iya? Oh, di na to masiguro kung ato alang mga higalang huna-una kinsa gyud kuan kay kinsa gyud similya mo'y nakapa mabdos kang Maria. Pero na naman tay DNA. Ayan may baw anak kinsa gyud amahan. Di na kaingon nga kurpo man ko namo. Oh, di ba? Dili na, wala na mga higala. Di na naroon pwede mo lutsar na mga panahon na. Karon, tungod kay kana mga higala, pure mechanic. Walay adulteration nga may tabo. Kay kung moingon ang DNA, ikaw gyud ang tag-iyaan ni kay ang similya. Oh, pareha gyud si mo similya. Ha? Murag dagway o kanang wati ang imuhang similya. Oh, ang similyang na-recover dito, pareha yung dagwaya gyud. Oh, ang balahibo. Ha? Nga na-recover dito, blandi pa. Murag yung sa imuha pong balahibo niya, blandi kayo. Hindi yung ka makanigar. Mao na, duha ka klase ng giingon nilang kuan. It could be, it sounds incriminating, pero acceptable mga higala under sa tong rule of evidence because it is pure mechanical. Ha? Dili tungod kay gikan sa imuha. Kuan dayon na siya kanang right against self-incrimination. Dili. No? Na ay mga ebidensyang ikaw mismo ang nag-produce. Pero dawaton siya sa hukmanan because it is pure mechanical. Pure signature dili na madawat. Bebe, papirmaho ta kabe. Ikaw ba yun ni pirma dire kang Josepidal be? Ikaw ba yun si Josepidal? Pirma. Atong tanawon, atong ikumpara. Dili pwede because right against self-incrimination. Pwede ni mo ma-invoke because ang pagpirma mga higala includes signature. Pero kung tamark, pwede ba? Dili, dawato na may tamark na. Mausa ba ning tamark na to? Oh, mausa ba ni? Siguro, laplapo ni mo na imuha din ng kumagko ni mo, laplapo na ni mo. Hindi na mausab. Mausab na. Pero kani mga higalang tamark kalon dili ni mausab. Mechanical ni siya, dawaton yapo na sa korte. Alright, tatod. Balik ta. Human lamang pipila ka mga pahinom doon. Issue sa masa.
sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa Samtang. Doon na mga higalay, 42 minutos sa Nikalabay, human ang alas 8 sa buntag. Matod pa ni Alsonito Guevara, kana si Claire John, kaya bugada man unta kahana, yabag man kaayo. Mo ganang gingon ako. Kanang balaod no ni Robin Padilla, layo kaya na si istorya ni Claire Castro na unconstitutional because by simply submitting yourself for drug testing in a drug testing center, dili ka maka-invoke og right against self-incrimination. Meaning, whatever result sa imong drug test, it is always acceptable. It is not violative against right right against self-incrimination. Now, onyan taw-taw na. Hiklin sana kay si Jam Magno, ang media influencer mga higala, ang endorser sa mga politiko dinhi sa dakbayan sa Davao kaniadtong milabayng eleksyon tud bulan sa Mayo. Daghan sige pang industry nga mga politiko ang nagdaot kang Al Ryan Alejandri. Burag di na kuno mag-media influencer mga higala, burag magboksingiro na kuno. Magboksingiro na kuno. Ang problema kay ang iyahang giuna mga higala og sparring, ang iyahang bana perting nagkuag bukol mga higala, ang iyahang bana in town perting luya sa iyahang bana, no? Ang iyahang bana mga higala nga si Kuan. Si pangalan ni bana si ang apelyido ani Kuncha, no? Edgar ba ngalan ani ang bana niya? Kuncha ang apelyido. Parting dagko ang mga galag bukol kuyaw dahil ni si Jam Magno di ay mangulata. Kulata niya di lang dahil ni media influencer, burag magboksingero siguro ni, burag idol na story mga gala, magsuot og labod siguro ni. Paita, makabana ka, makaasawa ka yun ani mga gala, boksingero, partigo siguro ni mong luuya, no? Partigo siguro ni mong luuya ba? Pero ikaw, makabana kay nga na, eskwela ka na lang po ng boxing, no? Daghan na rin mga eskwelahan na ng boxing. Para, kundi, eskwela ka martial arts, para tupnan po nimo ang iyang abilidad po. Di ba? Pero na-hype lang ni. Tungod kay, kanimang good si Kuan, si Sukmid mga higala influencer, si Jam Magno, grabe man good niya maka-criticize ba? Niya, tumbling-tumbling, criticize, labing na sa mga politiko, kaya gibayaran po siguro siya, kaya media influencer lagi. Karon ambot unsay nakaon ani mga higala, bati ra ba di kay ni siya now, no? Purya buyag. Ipakita ba ang picture nga wa pa wala pa ma-beautified. No, karon beautiful na siya. Adi siya beautiful. Beautified. Beautified ang tawag ana. Lahi kayo, layo ra jud kay siyang naong ba, murag 360 ang balising mga higalas diferensya. Dako kay diferensya pero muna ka-influensya siya kay gipagwapan niya. Kamo din ha, aron maka-influensya po no, pagwapa mo parehang Jam Magno. Pero ayaw mo pangulata og bana por bida po no, nagpagwapa na pag human nagwapa na mga higala, mangulata naman hinuog bana. Di ba? Oscar Tao Serrano, akong official nga barbero ni. Musta naman ka din ka. Hapit na pong schedule ni mo dere. Tawag na ko sa imo, ha. Ngita mo, delikado. Kamu na sige mo pangita din ha, gwapa. Wa mo kabalo nga beautified ay na ang kaliwat di ana may gala dili gud apiki gud ay. Nya beautified, nya mangulata pa gyud. Kay kana day si Jam Magno. Ang dagway gud ana niya. Buksiniro gud ay nagdagway. Di beautified lang mo na karon. Wa makahiring siguro ang bana kaya gwapa na kay si Jam Magno kay beautified naman, di naman mahalata. Kung iya lang balikan ang mga
picture ana itong unang bata mas Jam Magno. Boksingero di nyo siguro mo pagkasalambana. Sus, dagway pa lang na boksingero. Maninig dagway ni Jam Magno. Ha? Boksingero. Tingko sa gani. Parinto baka ni Leo Magno. Diya sa Minda. Oh? Boksingero. Ay, nako. Okay, kung ingon siguro ni bana ni Jam Magno ba, kung nakakita pa lang ko sa dagway, aning akong asawang si Jam Magno, katong iyang picture, tong unang gamay pa siya, di, nagyo ko mo pakasal. Nga naman, kunsya, nga naman di kang pakasal. Dagway pa lang niya, buksingiro na yun ay, buksingiro yung dagway. Ha? May tag buksingiro pa rin dagway nila, kwan? Nila Dilahuya ba, nila Golden Boy, nila sa pato mga Meksikano, mga igala. Ha? Murag dagway po mga galang na barite yun. Ukaon po kinumo. Ha? Kaya yung ba na nasayop yun ko. Kaya wa na ko lilia ang picture sa iyang pagkabata. Muna kamo karon niya, una-una mong minyo. Lilia sa na mga picture. Mga backgrounder. Lilia na mga picture sa inyo, mga pangasaw-unon din, ha? Basit boksingero, dagway pa lang boksingero. Nya kauman, nagpa-beautified lang. Kaminyo ninyo, boksingiro yun eh. Kaya agoy, tama yung boksingiro yun eh. Ha? Di ba? Pobre, netabo ka ron sa bana ni Jam Magno. Wa niya di tanaw sigurong dagway ni Jam Magno itong gamay pa niya, boksingiro kay now. Ay ilong mga igala nga, murag na igo sa 1-2-3 combination o kanang liphok. Ilong Jam Magno, pero karon na. Pero tinang taasa, beautified na si Jam Magno. Pero ang pagkaboksingiro, di man na ma-beautify na ikaw, basta nagkuag labhags na ako sa bana, Ay, nako. So, moral lesson. Una ninyo na pakaslan ng inyuhang mga asawa din, trawa na giunsa na, Una na ninyo pakaslan ng inyong mga asawa, pantanawa sa na ilang mga picture itong gagmay pa na sila. Kaya basig, buksingiro yun na. Nya, napakasla ni mo karon kay gatukag dili boksingero kay perti nang gwapa kay beautified na. Perti man din kuyawa day nagkanang mga uppercut day mga 1-2-3 combination, lip hook, right hook, agaray. Perting luuyas bana mga igala. Taw, balik taw, malaban pipila ka mga painomdom. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio. Balik na regala din sa Tabalagkuyog sa 90.7 Love Radio. Sa gayapon yung alagad, bata-bata, June Bersamin. Good morning din kang Ma'am Susan Gadiani. Gawa din ni Pipinito sa Maydaliao. Good morning din na. Kuhan daw, na-insumyo sa dugay na kamata. Nag-mention ta kaganya kang Jam Magno ba? Ningon ko, labi na sa mga naminaw na to karon sa radyo, suituhagon na ninyo ng inyong mga pangasaw-unon. Kaya si Jam Magno, wa magtuon niya ang asawa nga ayambana nga si Concha, nga boksingero di ay, kaya pati manggwapahan na. Pero kung iya lang daw untang nakita ang picture ni Jam Magno atong gamay pa, nga burag yun boksingero og dagway mga higala, burag si Rolando Navarrete og dagway,
di gud siya mo pakasal. Kaya sa naong palang daan, buksingiro na eh. Karon wa siya kabalo, kay gwapa na si Magno. Pakasla niya mga higala. Disgrasya siya. Naigo siya sa lip hook combination, uppercut, 1, 2, 3 combination mga higala. Luuyas ba na nga si Kuncha, oy? Ikaw, asa mo tadapita ganda na putol? Kaning kang Claire, no? Kang Claire Castro. So kanang gingon niya nga it becomes unconstitutional ng plano ni Senador Robin Padilla, wala na'y kamatuoran. Because sa atuan na mga igalang na sulti kaganiha, pure mechanical na. Pwede na siya himuog balaod, tanan, pwede, obligahon. No? Labi ng naas gobyerno, pwede obligahon nga magpa-drug test. Reason is, national security, public safety, public health. Diba? Kanang mga isyuha na, national security, public safety, public health, mo na pwede ni mo i-ground mga igala nga, pwede yun siya himuan o balaod. Pwede na siya ang pinaka-generic mga kaigsunan. Basta musulod din na, pwede siya mapandayan o balaod. And besides, kanang ilang contention nga incriminating ngadto sa tao nga imong obligahon nga magpa-drug test, walay incriminating din nga may tabo tungod kay again pure mechanical mga higala. So much aning istorya dirita tutibawaso ning oras labot aning kang Sara Diskaya mga higala. Didagag mayor dagang kay kwarta batok kang Vico Soto dito sa Pasay pildi gyapon siya. Kapin 40 iyang luxury car nagpa-interview kang Corina Sanchez ug Julius Babaw. Bayad ko no mga higala og 10 million para lang mailhan siya sa tibuok kalibutan nga from rag to riches daw siya. Karon nahimo na hinuong ebidensya mga higala sumpay sa mga gihimong kabalbalan sa mga congressman. Karon dili na makita mga higala ang video nga interview sa iya. Gipa-delete na siguro sa panuhak. Ang problema kay daghan na ang nakasave. Kabaw ka mga Pilipino, no? Kung sa kwarta wala kay ma-save kay wa man gyud kaayo Pilipinong daghang kwarta karon panahon na purdoy man puraot. Pero pag abot ganig video, how kay ang Pilipino mo save? How kay Pilipino mo save? Save kayo. No? So, may siyang tari. Kanang ilang giingon nga nakakwarta si Julius Babaw o si Corina. Dili nimo na mabasol mga higala. I mean, in media perspective, ingon na ni magula siya. Kung ay pasabota, wala ko mulaban ni Corina o ni Julius Babaw. Pero ako lang isulti sa inyo ang media perspective. Ingon na ni magula. Kung may si Sara Diskaya nga Corina, Jules, Corina, magpa-interview ko si mo, i-feature ang ako ang kinabuhi from rags to riches. I-feature na ako ang kapin 40 ka mga luxury car, kakontrata mi sa mga kuan, nagsugod yun may parting lisura. May si Corina nga, mao ni among presyo, Ma'am Sara Diskaya, 10 million. Tag 5 million min Julius Babaw. Kay duha mi, mag-interview sa mo, tag 5 million among TF. So, mabasol ba nimo si Corina? Ang ilaha mga galang broadcast is commercial broadcast. Dili lang po na TF na tanan siguro 10 million. Na ang mga higalay airtime rate sila. Na kung sila mo interview, yung anak kamahal mga higala, milyon. Diba? So dili mo mabasol ang media nga nag-interview nga na kang Diskaya. Ang uban mga perception, apil nga nakakwarta si Diyos. Apil lagi, pero dili direct din anang transaction mga higala nga kontrobersyal kanang flood control project. It could be nga ang gibayad ni Diskaya mga higala sila, gikan din pero wala sila makabalo kaya ang ilaha din pag-feature naman sa iyaha mga higalang kinabuhi from rags to riches. Di ba? Bisan kisa, sama-soba na gupong mga produkto, ipa-feature ni mo para mahalin akong produkto. Maligya ko og kanang gapas, maligya ko og lugod, maligya ko palo-palo i-feature bayad ko 10 million. Sala ba na sa media? Dili na sala sa media. Ano man commercial broadcasting ng ilahay. Sila na talent fee, na production fee, na airtime fee, imuhang bayaran. Kung musukol ka karon, wingong ka karon nga amo ang 10 million. Naras mo na kay kabayad, di ba? But you cannot put the media personality for receiving the talent fee or payment of airtime. Ano man,
Komersyal man na, negosyo man na. Ha? Ilabi na, kanapag yung resibo, mga higala, pag daw, resibo, ma'am, Sara Diskaya, sa imo ang gibayran nga 10 million, resibo. Natural rin na siya, mga higala. Kaya ang commercial broadcasting network, nilang lang yung commercial. It could be in a form of kanang mga sikander commercial, credit mention, feature story, man na mga higala ang kinabuhi sa media. So, dili pwede damayon si Corina Sanchez o si Julius Babaw anang istoryahan na mga kaisunan. Kay trabaho na nila, negosyo na nila, o wala na'y koneksyon dito sa transaksyon ni Diskaya nga nangulimbat o project mga higala, kahuman, ghost, ang uban, substandard, wala na siya ilabot din ha. No, wala na siya ilabot. Mag-feature ka karon o politician. Mingon ka karon nga, kana, kwarta na sa mga tao, kay kurakot na nga politiko, naka-appeal na ron siya, kay siya mo'y nag-interview, dili. O, dili ingon ana mahigala ang tratamento because, again, part na siya sa panginabuhian sa kanang media. That is legal. O, ang masulti na ito, dili sa legal kung walay resibo because any income, kinahanglan, imuhag na siyang resibuan. No? Product of services, product mahigala sa imuhang item nimo, dapat naa kay resibo because any income is always subject to tax. So paunsa ka matax karon og way resibo, nga gikan sa BIR. So you have to issue a receipt so that matax mga higala. Dili ka matax evasion din ha. Mao na ang rekisito lang mga kaigsuonan, no? Taas-taas pa unta nga to ang ni discussion pero wa naman gyud tay oras mga higala, no? Panahon na sab sa to ang pagpanamilit karong buntaga. Ato ang pulong pamalandong karong buntaga una ta magbulag-bulag. Ang taong dili makaangkon umudawat og kapakyasan. Siya ang taong dili umaglisod pagkabot sa kalampusan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tunog mapuhon! Sa ngalan sa kinatibuk-ang puwersa sa programang Issue sa Masa of 90.7 Love Radio. Ako yung alaga bata-bata, June Berry. Sa makausapa ang tunog mapuhon, salamat, mayong buntag, and keep safe always, magabay! Issue sa Masa. Issue sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa Masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!